So, ito guys, sobrang legit nitong application na to. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So, ito nga guys, yung screen recording ng live withdrawal ko dito sa application na to kung saan kumikita ako ng 600 pesos sa Gcash. So, para po makapag-redeem dito guys, is kailangan nga natin mag-ipon ng points. So, pag nakapag-ipon ka na ng points is automatic, pwede ka na pong mag-redeem. And direct po ito sa Gcash. So, ito guys, sobrang legit nitong application na to. And free to download lang po ito sa Google Play Store. So, ito guys, mayroon siyang 4.5 na rating at may 10 million downloads na nga po. So, paano nga ba magkaroon ng maraming points dito guys? So, ito nga guys, merong 696,000 na bonus na pwedeng ipang-redeem sa Cashzine na ang kapalit ay 400 pesos. So, ito nga po yung gagawin nyo para makuha yon. Sa mga new user ng Cashzine, i-click nyo to. Check this daily to receive additional coins. And may mga daily bonus siya every day. So, ito with quiz. Sasagutan nyo lang yan. Then, makakakuha kayo ng additional coins sa dulo. And you can double the coins by watching ads. And meron ding big bonus na pwedeng kuhanan ng coins sa paglalaro ng mga app na nakalagay dito. So, ayan guys, may mga coins na pwede kang ma-receive sa paggamit mo ng mga apps na yan. And meron ding invite your friends and makakakuha ka ng 50,000 na coins. And ito, spin to win, lucky draw. And ito, spin win, lucky draw. So, isa siyang ruleta, tapos may makukuha kang points dyan pag huminto yan. So, ang equivalent ng 1,600 coins is 1 peso. And ito yung ways para makapag-redeem sa Cashzine is through PayPal and Gcash. So, meron tayong sa PayPal na 640,000 equivalent to 400 pesos. 960 coins is equivalent to 600 pesos and 1,920,000 is equivalent to 1,2. At ang bago, meron ding Gcash na pwede kang mag-redeem ng 400 pesos basta makaka-earn ka ng 640,000 na points. So, ito yung proof na talagang nagbabayad si Cashzine. So, paano nga ba makaka-earn ng points dito sa Cashzine, guys? So, kung mapapansin nyo, may mga article dito, guys, about
fun, finance, auto, sport, lifestyle, health, food. So, pili lang kayo guys dyan kung anong gusto nyong article na babasahin nyo. Pili tayo ng article na babasahin. Ito. Pag ini-scroll nyo siya guys, kung mapapansin nyo, umaandar yung timer dun sa baba. Ito. I-stop siya pagka tumigil kayo sa pag-scroll. Yan. Ni-scroll nyo lang siya hanggang matapos niya yung timer niya. Then yan. Nagkaroon na ako ng plus 50 coins. So, another ganun na naman siya guys. Babalik siya sa timer. Kasi ini-scroll ko yung screen. Ayan. So, ganito lang guys kung paano kumita ng coins sa pagbabasa at pag-scroll. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Yan, another 50 coins. You look so fine. So yun guys, pwede mo naman hindi siya basahin. Basta na-scroll mo lang siya, is automatic na under na yung timer niya. So ituturo ko guys kung paano mapapabilis tayo makaipon ng coins kahit hindi mo na i-touch yung screen mo. So ito guys, punta ulit tayo sa Play Store. Type nyo lang yung Click Assistant. Ayan. Download nyo yan guys. So pagka-download, open lang. Ayan. Ito yung setup niya guys. Ayan. Go to settings. Click nyo lang. Tapos, hanapin nyo yung Click Assistant. Then, on nyo lang. Ayan. Okay. Yan, start service. Yan, cancel. Yan, okay. Set up natin guys. Click nyo lang ito, yung nakatutok na arrow na yan. Tapos, guhit nyo lang siya pataas. Yan, kung may mapapansin kayo, may 1 and 2 na nabuo natin. Tapos, i-done nyo muna. Tapos, i-arrange nyo ngayon yung 2 dito sa gilid. Pwesto nyo lang siya kahit dito lang yung banda. Tapos click nyo ulit yung 1. Tapos palitan natin yung oras. Gawin natin 50. Yung repetitions 20. Tapos okay na yung duration. Click nyo yung anti-detection. Tapos sa number 2 naman, yan, okay naman na siya. Click nyo lang yung anti-detection. Then, play lang natin yung button. Yan.
mapansin nyo guys, umaandar yung timer niya dun sa gilid. Papunta ng 50. Magpa plus 50 coins na tayo pag na-finish na yan. Ayan. So, another 50 coins. Yan guys, hindi ko yan tinatouch. Kusa siyang nag-scroll. Then, nag-change siya ng article kada lipat niya, kada finish ng timer nung setup natin. Hidden word record. So, yan guys. Hidden word Titanic.